What's up mga babe? Yes, it's me, Kimoy, K-M-O-Y. So mga babe, before we start, let's do this! Char! So mga babe, for today's vlog, I will teach you how to clean Marino Fuel Oil Auto Black Flash Filter. So mga babe, dapat sa una pa lang, mahalin mo na ako, Char. Dapat sa una pa lang, prepare na natin yung mga gamit natin katulad nito. Chain block, sling, shackle, wrenches, martilyo, iba pa, karton, rugs, at mga dapat gamitin. So, mag-start na ako, nagmamadali ata si Kuya. So, yes, luwagan natin yung mga tornilyo at gawin natin ito. Sorry, nasi-speechless ako. Gawin natin ito sa dahan-dahan, baka ikay masaktan. So, yes, char lang. So, dahan-dahan natin buksan, baka mabakwash yung sorry, nagmamadali pala si Kuya sa video natin. So, ayan, nakuha na natin yung mga ibang bolts. At, syempre, ulit, dahan-dahanin natin ito. Baka magmamadali ulit si Kuya sa paggawa ng kanyang mga trabaho dito. So, yes, biglain natin. Ay, biglain, char! So, ayan mga kabib. At, ulit, dahan-dahan natin hatakin gamit ang chain block. At, dahan-dahan lang para sorry, huwag biglain. Baka ikay masaktan, char! Nasaktan ka na ba? So ayan mga kabib, dahan-dahan lang at tingnan mo mabuti baka may mga nakasabit mong mga bolts o di kaya mga sagabal sa buhay mo na walang pake sa'yo. At ayan. So ayan na, malapit na lumabas ang filter at syempre hawakan niya ng mabuti para hindi makawala katulad ng jowa mo umalis ng walang paalam. Char ulit! So yes mga babe, after all, lumabas na rin at lagyan natin yun ng pang-sahod para hindi kumalat ang mga dapat kumalat dyan. Tawan lang natin yan. O diba, nakita mo ang dumi? Wala lang, share ko lang. So ayan na, simulan natin ang paglinis ng filter at syempre, gamitin natin ang ere, hose at saka nozzle. So yes mga kabib, lagyan muna natin ng diesel para sobe lang, char, para madali matanggal yung mga dumi at saka diesel dyan sa loob ng filter. At yan, alisin na natin yung mga dumi gamit ng nozzle. Nozzle o nozzle? Comment down below mga kabib. Patuloy natin iaalis yung mga taong walang pake sa atin. Char yung mga dumi dyan sa filter na yan. At syempre, you will turn the world into the better place. Char, ikutin natin at para lahat malinisan ang filter natin. At syempre, gamit pa rin yung ere natin na ginagamit sa paglinis. Charan! At yan, pabalik na kami at nalinis na yung filter natin at ibalik natin sa tamang lagayan. So ayan, dahan-dahan lang ulit para swabe. Dapat same procedure para hindi malito at hindi pa ulit-ulit na masaktan ka. Char, hindi pa ulit-ulit yung mga trabaho na ginagawa. Nagmamadali ako, nagmamadali rin si Kuya, so we are fair, we are equal. Yan, dahan-dahan, ikot-ikot, adjust lang muna para pumasok agad. At yan, higpitan na natin yung mga bolts at ayusin natin sa paghigpit para iwas sa leaking o di kaya sa mga lumalabas dyan na diesel at langis. So yes mga kabib, that's all for our video. Habang naghigpit yan si Kuya, magpapaalam muna ako sa inyo at sana may natutunan kayo sa ating lesson ngayon. How to clean main engine fuel oil auto black flash filter.